bago natin buksan, tiyakin muna natin na nakapatay lahat ng power source natin at yung water source natin. So, itong sa akin nakapatay na, pwede na natin itong buksan. Una, may screw yan dito. Ito, nakatanggal na. So, pwede ko na itong tanggalin yung cover. Para tanggalin yung cover, hilahin nyo lang dito sa ilalim. Yan, tanggal na. So mapapansin nyo, tinanggal ko na rin to, connection ko sa tubig. At sunod na tatanggalin itong clip na to. Ihilahin lang ito pataas. Yan, tanggal na. Tago natin, huwag natin iwawala. Sunod nating tatanggalin itong 4 na screw na ito. Ayan, tanggal na yung 4 na screw. Ngayon, pwede na natin itong hilahing pababa yung buong diaphragm assembly. Uga-ugain lang po natin ng konti habang hinihila natin pababa. Ayan, tanggal na. Itong o-ring may nabibili sa auto supply nito. Kailangan siyang palitan. Tapos itong screw na to, tatanggalin natin. Ayan, natanggal na. Yung leak natin dito nang gagaling sa gitna. Ingat lang pala tayo kapag natanggal na natin ito. Kasi mayroong maliit na part dito sa loob na po pwedeng mahulog. Ito yun. So, pinakita ko lang para ingatan ninyo na huwag yung mawawala. Okay. Ito yung kailangan natin. Ito yung mismong U-ring kung tawagin. Napakahirap hanapin. Tapos tong beta gray, silicone, tapos mga basic tools lang. Simulan na natin. Tanggalin muna natin itong 6 na tornilyo. Tapos tanggalin, bubuka dito yan. Okay. So, ayan, natanggal ko na yung 6 na tornilyo. Bubuka na dito dahil may spring siya sa loob. Okay. So, nasa kanan yung mismong diaphragm natin. Tabi muna natin itong o-ring kasi gagamitin pa natin ito mamaya. Ito yung diaphragm. Maayos pa, wala namang butas. Tabi muna natin din. So, nandito yung U-ring na kailangan natin palitan. Tanggalin muna natin ito. Itabi natin. Itong spring. Tabi rin muna natin. Ayun, sa ilalim ng clip, nandun yung seal. So, gagawin natin, papalit lang natin yung bago doon. Ayan ang pagkakasalansan yan. Sa ibabaw yung parang kanal.
para matanggal tong clip, tikpinin lang natin ang, ayun, tumalsik na nga. Tikpinin lang natin ang maliit na screw, flat screwdriver. Tabi natin. Ingatan natin na huwag mawawala. At ito na nga yung worn out na U-ring natin. Dali lang siyang tanggalin. Papatong lang siya sa loob. Ayan, yung luma at saka yung bago natin na U-ring. Kita naman na maluwag na talaga itong luma natin. Sunod na gagawin natin, patutuyuin lang natin itong bahaging ito. Ayan, punasan lang natin. Kailangan tuyo ito kasi lalagyan natin ito ng silicone. Ngayon, tuyo na to. Bali, dito yung lalagyan natin ng silicone. Itong part na ito. Itong palibot na to. Ayan, kuha lang tayo ng konti. Pahid lang natin dito sa sulok. Ayan, manipis lang. Pa tayo konti. Basta malagyan lang natin ng manipis itong pabilog. Yung gitna, huwag natin lalagyan. Yung butas. Yung paligid lang. Yan, okay na yan. Pwede na natin ilagay itong bago nating seal. Ganyan ang orientation niya. Nasa ibabaw yung parang kanal. Tulak lang natin siya. Ilapat lang natin pababa. Yan. Tapos, lalagyan na natin itong clip. Patong lang natin. Tulak natin pababa. Dahan-dahan lang. Basta lumapat lang siya. Yan, okay na yan. Tapos, bawasan natin yung excess na silicone. Ito yung pumasok sa butas. Try natin ibalik. Pagpasok nito, dahan-dahan lang para hindi mapunit yung bagong seal natin. Ikot-ikot lang natin habang tinutulak. Ayan. Yun, okay na yan. Kung makikita natin, marami pa ring excess na silicone. Kaya punasan pa natin. Gawin lang natin hanggang sa malinis na yung part na yon. Wala nang excess silicone. Halos wala na.
Sunod naman, lalagyan natin ng silicone itong diaphragm. Yung gilid lang. Manipis lang din ang ilalagay natin dito. Okay. Tapos, lagyan natin dito. Sunod itong o-ring. Pa-flat na siya. Kaya kailangan lagyan natin ng silicone to. Tatagas na ito pag hindi na nilagyan. Yan. Manipis lang din lalagyan natin dito. Basta malagyan lang. Tapos sunod itong gilid na ito. Lagyan natin ng Betagray. So guys, nilalagyan natin ito ng Betagray kasi yung diaphragm natin luma na. So, binaklas na natin siya. Pag binalik pa natin yun, may tendency na mag-leak siya. Kaya, kung di natin papalitan, ito, nilalagyan natin ng silicone. Ngayon, pwede natin siyang ibalik, ipagsaklobin ulit. Pagtapatin lang natin yung mga screw. Mapapansin nyo guys, sa ibaba, ayan, may parang notch dito na papasok dito sa kabilang part na ito. So, hindi siya maglalapat kung hindi magkatapat yon. Ayan. Pwede na natin ibalik yung 6 na screw. Ayan, binalik na. Tapos ito, ihuhulog lang natin dito sa butas. Pag ganito ang lagay niya. Ayan. Pwede na natin ikabit ulit sa heater natin. Ayun, nandito na ulit tayo. So itong o-ring na ito ay bago na to. Nabibili to sa mga auto supply. Dalhin lang nyo lang yung sample nyo. Lumang sample. Hindi rin to po pwedeng di papalitan. Kasalpak ng bagong o-ring. Kabit muna natin yung switch assembly. O itong switch dito sa diaphragm assembly. Ayan, ikabit ko na yung screw sa taas. Sunod itong may spring, screw ko rin. Na-screw na. Pwede na natin ibalik yung assembly, yung buong assembly sa heater. Pakita ko lang pala ito guys, no? Yung clip natin papasok dito. Then dapat tatapat yun dito. Ayan. So medyo i-close up ko ng konti. Ayan. So dapat magtatapat yung dalawang yun dito sa slot nung diaphragm assembly. Ayan. Obserbahan nyo itong part na to. Habang tinutulak ko pababa, ay pataas pala yung buong diaphragm assembly. Ayan, nagtapat na sila.
pwede nang ibalik yung clip. Yan, naibalik ko na yung clip. Dapat lapat siyang ganyan, kasagad. Sunod, ibabalik na natin yung 3 pang tornilyo. Lapat muna natin dito. Tapos balik na natin yung mga screw. Ayan, after pala natin ibalik tong mga screw na to, kailangan muna natin patuyuin yung silicone na nilagay natin sa loob ng diaphragm assembly bago natin ibabalik yung connection ng tubig nito. Ayan guys, then testing na natin. Ayun, kung mapapansin nyo, gumagana na, pero wala na yung leak. Ayos. Balik na natin itong cover niya. Tapos itong knob, pakiramdaman mo lang yun, kung saan siya tatapat. Tapos huwag niyong kalimutan yung screw. Ayan, ayos na. So guys, ito yung list ng materials na binili ko para ma-repair yung water heater natin. 3 lang yung binili ko. Bali, una itong U-ring na nabili ko sa Lazada, 151 pesos kasama na yung shipping fee. Yung link nilagay ko sa description. Make sure lang na pipiliin nyo yung tamang size, yung 3x6x2.1. Tapos yung O-ring na nabanggit ko kanina sa video, 30 pesos ko nabili sa Suking Auto Supply. Dinala ko lang yung sample para tama yung sukat. Tapos yung Beta Gray sealant, 120 pesos sa Suking Auto Supply ko rin nabili. So bali lahat-lahat 301 pesos lang ang nagastos ko para i-repair itong water leak. So yun lang guys, no. Sana makatulong to sa inyo at good luck sa pag-DIY natin.